Isa na namang Pinoy ang magtatangkang susungkit ng kampyonato. Ngunit nakabalandra sa kanyang landas ang matibay na kano. Dito magkakaalaman kung karapat-dapat na ba siyang maihanay sa kanila. At dito rin masasagot kung ang defending champion ay kinakalawang na. Si Magsayo na ba ang ikalimang hahawak ng titulo para sa mga Pilipino ngayon? O si Russell mismo ang magpapaalala na hindi pa siya handang maging kampiyon? All three in favor of the winner and still champion. Yan ang ating pag-uusapan, pero bago yan, isang 1-2 combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan. Alam mo yung mga tao, bawat suntok talagang inaantabayanan. Para maging member ng ating channel ay pindutin lang ang link sa description o i-click ang join button. Ang mga exclusive perks tulad ng shoutout, badges at iba pa ay mapapasa iyo kasabay ng pagsuporta mo sa mga ilulunsad pa nating videos. Nakaraang taon ay binaha ng upset sa halos lahat ng dibisyon. Animo yung mga nagsulputang kabuti nang palitan ang mga tumatak at kilalang kampyon. Kahit dihado man sa talpakan ay parehong dalawang kamao bilang sandata sa laban. Lalo na kapag ang boksingerong may lakas, abay yan ang dapat pag-ingatan. Pero alam mo, kagandahan sa batang ito, may suntok eh. May suntok eh. Sa videong ito ay ating sinaliksik ang mga ganap sa paparating na bakbakan. He had everything to gain and nothing to lose, but I felt like my hand speed, my ring generalship ultimately overcome this fight. At automatic yan na parehong handa ang bawat kampo sa gabing nakatakda. My ultimate goal in my career is to become a world champion. Narito na at magbabalik ang isa sa pinakahinihintay ng lahat. Here is the fighting pride of Tagbilaran City, Bohol. Abay, buena mano, dahil sa unang buwan pa lang ay nananatili tayong aktibo. Back-to-back fireworks sa buwang ito dahil uulan ng pasabog sa darating na duelo. Kung ang nakaraang taon ay hinagupit ng bagyo, abay, si Magsayo naman ngayon ang bumubugso. Something about those Filipino fighters, the way they throw their punches, he does have some of that explosiveness that they're known for. You know. Mukhang kailangan rin ito na Magsayo bilang oportunidad na mag-step up pa ang abilidad at estado. Stamina at body punches, yan daw kuno ang kahinaan niya. Kaya tingnan natin kung may magiging pagbabago ba. Ang masisiguro lang natin ay grabe ang determinasyon ng mandirigmang ito. Bigla ang ilalabas ang buong lakas kahit ipit na sa kalagitnaan ng kalbaryo. Pero nasa ano siya, Las Vegas eh. Ito na yung pangarap mo eh. Nakita niya eh, di ba? Ito na yung pangarap ko eh. Lumuhod siya, siguro sinabi niya, aayaw ba ako? Ito na eh oh. Ganun pa man ay hati pa rin ang opinyon ng mga tao kahit ang mga kapwa Pilipino. Dahil hindi rin basta-basta ang dalang karga nitong kampyong Amerikano. Total binanggit na, abay narito ang sinasabing the fastest hands in boxing ngayon. Introducing Mr. Gary Russell Jr. Ito ang magiging pang-anim na title defense niya bilang WBC champion. Ang dumungis noon sa kartada ni na Jojo Diaz at King Tug ng Mongolia. Hindi rin umubra sa kanya noon ang ngayoy IBF featherweight champion ng Espanya. Malakas mag-call out ng mga kilala at bukang bibig palagi sina Haney at ang rematch kay Loma. I would love a rematch with Vasily Lomachenko. I wanted Devin Haney, but it was just a lot of talk. A lot of these guys not in a rush to get in the ring with me. Kahit nga ang WBO welterweight champ na si Crawford ay nababanggit pa. The right opportunity was the highest I can go to. Yeah. I fight Terrence Crawford at 47 like I said. Ngunit ang laban kontra kay Tank Davis ang pinaka-target niyang makuha. I want Javante Tank Davis. They acting like they scared. They want to fight everybody else other than me. Ibabahagi ko lang sa inyo ang impormasyon na aking nakalap.
Ayon sa rumor ng Box.live na kung sakaling manaig kontra kay Magsayo ay maaaring isunod niya ang manok ng Mayweather Promotions. Talagang plano na ring umakyat ng dibisyon nitong dating Olympian para habulin ang mabibigat na pangalan. Ang dating kampyon na si Jojo Diaz ay sinabing si Russell ang pinakamahirap niyang nakatunggali. Nah, I think the best fighter that I've ever fought so far is Gary Russell Jr. Very smart, very fast, very elusive, has some good pop. But here's the catch. Ayon naman sa Mongolian boxer na ang suntok daw ni Russell ay kulang sa diin. How would you rate Gary's speed and power from 1 to 10? Yeah, a little bit. He's a little bit faster. He has no power. He has no power. He has speed. Talagang nagpahirap kay Magsayo ang huling southpaw na nakaengkwentro. Kaya interesante tayong makita siyang muli kontra sa isang kaliwete. At sanay itong si Russell lumaban ng sagad hanggang 12 rounds kumpara sa ating pambato. Power meets speed. Itong paparating na bigating tagpo. Now there's Russell unloading the hand speed and things now becoming a little more interesting here in round 8. All it needs is one shot para matapos ang duelo. The way he went through it. Here's the backflip. Executed. Wow. To have the energy to do that. Woo! Masasabing si Russell ang pinakamaliksing makakalaban ni Magnifico. At pwede ring sabihin na sa lahat ng makakalaban ng kampyon ay si Magsayo ang pinaka-eksplosibo. Nakaraang taon ay hindi nakaligtas ang isang kampyon sa isang upset. Hindi naging basihan ang magandang kartada sa isang gutom na veterano. Nagpapatunay ba ito na panahon na para umapak sa pedal ang mga bago? Ang ibang kampyon naman ay patuloy sa paghasa para laging handa sa mga magtatangka. Matira matibay sa dibisyong nagkukumpulan ang mga banta. Mabibigat daw opposition eh. So he has to rise up. He has to make his arsenal more flexible. Matutupad na ba ang inaasam na kampyonato ni Mark ngayong taon? O mapurol pa ang dalang sandata kaya hindi uubra sa ngayoy kampyon? Kaya abangan natin ang isang laban na sasagot sa mga katanungan. Tiyak uulan muli ng mga suntok at siguradong may mapupuruhan. Welcome sa bagong member ng ating channel na si Sir Eduardo Hakilmak. At salamat sa isang makabuluhan at challenging na komento, kaibigan. Abay, masusubukan na naman ang nakatago nating lakas. Parang si Pacman lang, mga brother. Lakas na walang katumbas. Suntok na animoy yanig mula Pasipiko hanggang Bahamas. Iba talaga ang dugong Maharlika na nagmula sa bansang Pilipinas.